nagla-lunch naman at wala na nga rin akong magawa kaya naglaro na lang ako nitong Kabibi game. Pwede ka nga palang kumita dito habang naglalaro. Kung bago ka pa lang dito, click mo lang tong phone register. Then, lalagay mo na dyan yung account mo, yun yung phone number mo. Maglagay ng password, confirm password. Meron din ditong referral ID at hintayin mo na lang yung OTP number na isesend sa'yo. Tapos, pwede ka nang makapag-register. Pwede ka nga rin pala ditong makakuha ng free coins. Basta mag-join ka lang sa Facebook groups nila. Eto naman yung mga games na pwede mong laruin dito. Color game, Lucky 9, Dragon Tiger at marami pang iba. So first top up mo nga meron ka na kagad automatic na free coins. Para naman makapag-cash in, pumili ka na dyan ng amount na gusto mo. At ilalagay mo na dyan yung GCash number mo at yung OTP number na sinend sa'yo. Maglaro naman tayo, napili ko nga yung color game. I-click mo lang dyan yung amount na gusto mong i-bet tapos mamili ka na ng kulay. Ayan nga, natalo pa ako. Pero nag-try ulit ako sa color green naman. Nabawi ko naman kagad kasi panalo na. Kung marami ka naman ng panalo at gusto mo nang mag-withdraw, click mo lang yung withdraw na yan sa baba. Tapos lagay mo lang dyan yung amount na gusto mo at yung GCash number mo. O diba sobrang dali lang naman. Kung gusto mong itry, nasa comment lang yung link. Ayun lang naman, na-share ko lang din. Bye!